Hello po mga kananay. Yan po, magluluto po ako ng chicken curry for lunch. Yan po mga ingredients. Potatoes. Yan. Nag-fry po ako ng potatoes. Then pinry ko ang carrots. Fry din ng bell pepper. Yan, mag-isa na po tayo ng bawang, onion, ginger, yan ang pampasarap para maanghang at pampawala ng lansa sa ating chicken curry. Isa lang po ng maigi until golden brown. Ilagay na po yung chicken. Yan, golden brown na po ang chicken. Pwede na po natin lagyan yan ng 1 teaspoon na patis. Haluin ng konti. Then lagyan ng pepper, black pepper na brown or white. Sa akin po nilagay ko white. Then lagyan din po natin ng 2 teaspoon of curry powder. Of water. Dapat 1 cup lang. 2 cups ang nilagay ko dahil alam kong sabaw ang habol ng mga bata dyan. Konti lang nilagay ko chicken. Kasi hindi sila gano'ng makain ng chicken. Iyan, kumulo na. Pagkulo, lagyan ng coconut milk. 1 cup. Pinunaw lang yan. Bumili lang ako sa tindahan. Wala kasi akong sa palengke. Utusan. Yan. Yung mga pinry ko kanina na carrots at potatoes, nilagay ko na rin dyan. Tapos takpan. Ayan na. Pag tumulong na. Wow. Ang bango. Pwede na ilagay dyan yung pinry na bell pepper. Ikalat. Wow. Pakuluan saglit. Then, kain na mga kananay.